Reading addition sentence level 2. 21 plus 13 is equal to 34. 15 plus 14 is equal to 29. 18 plus 22 is equal to 40. 27 plus 13 is equal to 40. 34 plus 12 is equal to 46. 41 plus 44 is equal to 85. 54 plus 42 is equal to 96. 46 plus 18 is equal to 64. 38 plus 33 is equal to 71. 41 plus 49 is equal to 90. Congratulations, Jowzel! Bilang grade 1, napakahusay mong magbasa ng mga Indo-Arabic numerals at sa tamang pagbibigkas. Ang kailangan lang i-improve ay ang pagbigkas ng 70, 71, 72, and so on and so forth. At ang mariin na equal, kailangan medyo suwabe lang, equal. Sa pamamagitan ng pagsasanay, makukuha mo rin yan sa bandang huli. Good job, Jowzel! At sana maging halimbawa ka ng iba pang mga bata. 38 plus 33 is equal to 71. 38 plus 33 is equal to 71. I repeat, 38 plus 33 is equal to 71. 38 plus 33 is equal to 71. I repeat, 38 plus 33 is equal to 71. Sa darating na Lunes, inaanyayahan ko ang mga magulang at mga mag-aaral upang mag-join sa umpisa ng bagong klase ng grade 1 or its equivalent. Mangyari lang, makipag-ugnayan sa akin upang mai-assess muna ang proficiency ng mga bata. Lahat ng mga gustong maging matinik sa math, kahit mataas na level, kailangang dadaan dito sa stage na ito upang lalo nilang maintindihan ang mathematics. See you there!